Ala. Hello guys, dito kami gumala sa Aguilar, Pangasinan. Ito yung tinatawag na Mapita o Daang Katutubo. Itong daan na ito ay maglilink sa Aguilar to Mga Tarong, Pangasinan at Santa Cruz, Zambales. Ito ay inumpisahan noong 2018 at so far 70% na itong natatapos. So meron pang 30%. Dinarayo ito ng mga turista, lalong-lalo na ng mga bikers, ng mga riders, kasi nga napakaganda ng view ng mga mountains niya. Talagang nature tripping. Makikita natin kung gaano kaganda ang mga kabundukan habang inaakyat natin ang bundok. So, ganyan ang daan guys. Every now and then, nag-i-stop kami at sini-check namin kung ano yung mga magagandang area na pwede naming pagpa-picture taking. So, since na very early kami, foggy pa siya, kaya hindi natin masyadong nakikita yung ganda ng views ng mga mountains. So, eto guys, na ito yung tinatawag na view deck at dito kami nag-stop over again. Makikita natin, marami na ding mga tao, karaniwan mga bikers at riders. So, pag pumunta tayo sa view deck ng Mapita, makikita natin yung kabuuan ng mga bundok at yung mga dinaanan namin. So, let's see. Maglalakad kami from here papunta doon sa pinakatuktok ng view deck. Nawala na yung pagkaano niya. Maganda yung ganito guys, yung mag-hike ka papuntang mga kabundukan, yung makikita mo lang mga trees, mga mountains, away from the crowd. Bukod sa makakalanghap tayo ng fresh air, nakaka-relax at nakakawala din ng Galing bagyo talaga. ng problema, lalong-lalo na sa akin dahil na pag lessen yung galaw natin, medyo nanghihina ka, nagwiwiki ng muscles, diba? So ako, pag may mga ganitong pagkakataon, pinipilit ko talagang maglakad ng todo-todo para Bumalik na naman yung lumakas ang muscles Kanina ko. wala So ito na. paakyat na kami sa taas at foggy pa rin. Bakit kami sa pinakatuktok? Tingnan nyo, bumalik na naman yung fog guys. Walang makita. Kanina tapos na yung fog. Tingnan nyo, nasa pinakatuktok kami. Tapos so foggy. So, ito yung pinaka-view deck para makita Grabe. namin yung kabuuan ng kabundukan hanggang sa baba. But, ganun na sabi ko, foggy nga siya, so hindi gaanong malinaw yung mga nakikita sa paligid namin from the top. Okay, so nagpa-picture lang kami dyan, then nagpahinga few minutes, tapos bumaba ulit kami at nag-proceed ulit going up pa. So, samahan nyo kami hanggang sa dulo ng gala na ito guys. Panay lang mga bundok at daan ang ating mga nakikita, but it's relaxing, at least naka-relax kami na medyo malayo sa crowd dahil ito nga yung iniiwasan natin pag pumunta tayo sa mga shopping malls o yung mga areas kung saan napakaraming tao, medyo alanganin tayo dahil nga dito sa COVID na ito. So it's better na mamundok na lang, at least safe, diba? So, pababa na kami. Dito masusubok yung lakas ng mga muscles ni Lola. At tinitiyak kong makakaya ko yung bumaba para hindi nila ako bukatin. Next stop over guys. Pag nakakakita kami ng magandang view, nag-stop kami at saka kami nagpapapicture, kanya-kanyang pose dyan ang ginagawa namin. Kasi gandang-ganda kami sa view ng mga bundok.
ginagawa talang play. Baby monkey. Ayaw tayo lahat. Hindi ka na baby monkey. Hindi ka na baby. Baby monkey lang. Hindi nakita yung ano. Wait lang. Ipalipad na natin yung drone dito. Tapos nasa baba tayo. Hindi, pataas mo lang yung drone. Pag ganyan ay. Dito lang kayo ikutin para ano. Para hindi siya lalayo. Anyway guys, itong road project na to na maglilink nga from Pangasinan to Zambales ay may malaking advantage lalong-lalo na sa trade and commerce dahil magiging easy na ang access. So, anumang bagay na ita-transport from one town or one area to another ay magiging mas mabilis na. So, tuwang-tuwa naman ako. It's my first time to see this daang katutubo nga dahil niyaya ako ng mga pamangkin ko at gustong-gusto ko naman dahil parati kami nag-iisip saan yung pinaka safest place or area na pwede naming mapuntahan pag gusto naming mag-unwind. So, dito nga kami napadpad. Look at this guys. Foggy nga lang siya pero kung hindi sana mas malinaw nating makikita yung ganda ng mga kabundukan, di ba? Though may reaction lang ako, comment lang ako na makikita natin na bald na nga yung wala tayong gaanong nakikitang trees na nakatanim sa mga mountains natin. Kalbo yung pinakatuktok ng mga mountains natin. Hoping na magawa nila ng paraan yan at magkaroon tayo ng mga projects about reforestation. Sana naalala ko tuloy yung pagtuturo ko noon about reforestation and something like that. So eto siya. Maganda, di ba? So ayan, stop over kami ulit, picture taking, walang katapusang picture taking ng mga kabataan. Ito naman si Lola, sunod-sunod lang nagpapapicture din. Kasama ko yung mga pamangkin ko at yung aking youngest sister na si Tess guys. So proceed ulit kami. So nasa taas kami guys, parang zigzag din itong road na to. May pataas, pababa, pataas, pababa. So eto at pinag-iingat ko yung driver namin. Baka alam nyo na dahil nga stiff and curve yung dinadaanan namin. So medyo kailangan mag-ingat ng todo yung pag-drive. Wala kami sa flattened road o flat area. Ito yung matarik dito. Tangkal na yun Umakyat kami sa pinakamatarik na daan guys. Kaya medyo ninenervyos yung iba ko mga kasama nga. So minsan pataas kami and then later bumababa kami ng todo-todo and then pataas ulit. Tulad na nakikita nyo ay oh my god, masyado. Ay, may Philippines! Nakaparito. Ay, kinati. May Philippines. Sa Philippines yan, hindi Pilipinas. Atak pa ko. Dugawit pa ako. Pag kami sa ayaw. May mura na rin mura. Ha? May parang secretary ko. Kaya man yun. Saan yun? Ito na, busing mo ito. Yay! Paikot-ikot parang bagyo na. Abubaya. Mula nung asinda. Antak doon. Napatira yung matatudahan. Very good. Tagay yun.
Pero hindi ako makukulaga. Paano tayo makausap pa na eh? Ay, abot ba tayo pa eh? Hindi, ang baba natin ha. Hindi, ano nga. May nakay. Hindi, agil lang ito. Hindi mo rin yun. May nga ka magsuba. Wala. Hindi na ako. Puto lang. Ito lang. Puto lang eh. Magawa sa tako. Jala, jala. Nagkagay tayo rin ng gate. Taas mo ah. Kaya lugar natin, tanda mo. Kalaka, Pawilan, San Carlos. Naglalakad na naman kami guys. Oras na tayong bumiyahe. May 3 hours na tayo. Sobra na. So pababa kami. Ito na, nag-i-end na tong daan. So, hindi na kami makakarating na dadali namin yung sasakyan. So, we have to walk kung saan man pa kami pupunta. Ha? Oo nga. Okay guys, so kaya nag-end yung road na to. Itong nilalakaran namin sa pinakadulo niyan, yung stream, running water or sapa. Kung kaya may ginagawa dyan na bridge para makonect yung road going to the next mountain. So yan ang pupuntahan namin at maliligo nga tong mga kasama ko. So naglalakad ulit kami. Medyo malayo-layo pa rin ng konti pero hindi ko masabi kung ilang meters yung nilakaran namin guys. Nakakapagod yung paglalakad guys, lalo na ako yung pinakamatanda sa group, 67 years old na lola. Naglalakad ako, pinagtatawanan ako dahil nasa hulihan ako at hinihingal. Pero kaya naman, kaya kong bumaba, kaya ko ding umakyat papunta dun sa iniwan naming car. O, di ba? Nasukat yung lakas ko kung in good health pa ba ako. So, ito na yung running water na sinasabi ko, guys. Mahaba yan hanggang sa dulo pa. So, dyan naligo yung sina Rose, sina Andy, yung dala kong pamangkin, while ako naman ay nagtampisaw lang. So, mag-i-end na kami guys dahil masyadong mahaba na to. Thank you sa inyong panunood. Sana ay nag-enjoy kayo. Salamat sa aming mga supporters at sa mga subscribers. Yung hindi pa naka-subscribe, please mag-subscribe naman kayo. See you next time. God bless you all. Stay safe everyone. Bye-bye.